Tara. Oh guys, oh. Pakulo mo muna bago no, hiwain. Oh. Oh. Di masan bade. Boleh hiwain siguro ito na. Nagbanglo ko naman. Sige. Pulutan. Pag hiwain na ka mo. Di masan bade. Kita na ako sa ano. Ako pa na tayo lang. Ito yung unang mo gisa. Ha? Luya. Ito yan. Ay, ito yung dawa na, taba-taba na. Di ba? Luya pa ya. Ayun. Luya. Ikaw bang luto? Yan lang. Nagtuturo mo na natin. Oh, nag-iipasan nyo, nagbanglon. Oh guys, pure papaitan. Papaitan na ano. Deer, ugsa. Kita sa paglutuan ka, hindi? Hindi paglutan tan? Oo, makanay mo siguro ito na. Yung masusto yun yung ugsa ako. Nay, libro. Kasi libro na. Libro na, nay. Tuwalya, yung sabi ng tuwalya. Sigurap sila mo na. Punchol sa akin. Iwa ko. Apay. Nagdrak ka naman. Nalakla tabi. Pero ata na, kumbut pa yata. Mas safe. Amuna yung pakuloy na. Pulbot sa no, ano, nabayan. In a moment of glory, a face comes before me, the face of my pretty Fräulein. Fräulein, walk down by the river, pretend that you're happy. Isa yung ano, taba-taba. Pangpa... Sibuyas, sa bawang, luya, saka sibuyas. May nupit-pitin nyo kaysa ugisan nyo. Gisa-gisam. Sa igisa. Regado na. Eh, naksita yun. Sige tayo. Kapi lang ha. Stay. Ay, pag-brown mo lang stay na. Pag-brown mo lang anong guys. Nagmantikan niya. Sa ito pisok hindi ko regado na. Oh, papayat na guys. Original ng papayat na ano. Deer. Ugsa. Oh guys. Itong original ng papayat na ano. Ugsa. Ilocano. Pakulo na ito yung Santo is train. Green pa ila kayo na. Ako ito pinaspes na namin ito ka. Nabang city. Nabayag. Pwede nga na tayo dyan? Galman sa. Di galman. Ano tayo? Tuwan na win. Tindot pa yung sona. Oh guys. Train na ito dyan eh. Basta na. Ay, ikuti danong meta ha. Oh, isuti danong meta nga pa. Tabuti ko bitak. Nakulot tapos biglang ako. Oh. Pepper, asin, papait, original. Ito yung pinakuluan namin kanina. Naragado. Oh, yung patang bade. Papaitan nga ug sabaw. Luto ni Master Chef
Arnel. Master Chef from Sagudoy. Abo. Balik tayo nga Master Chef. Tao to yan. Master Chef Arnel. Next, sagisa yung sibuyas. Kakaruya ako din ang pagsabay niya. Tapos luya na. Dire-diretso na. Para Para isang ano na. Nag-aantay na yung malamig na beer. Oh. Tsaka mainit na kanin. Oh. Hindi masag ka muna tinapo. Oh, ito daw yung technique paano mo magluto ng papayitan. Pwede sa lahat, baka, kambing. Yung niluto niya kasi, usa, deer. Eh, pareho lang naman ang kambing to eh. Pareho lang lasa guys. O mas malasa yung deer siguro. Yun Hintayin lang caramelize yung onions. Medyo golden brown kunti. Pwede na ilagay yung karne. Ano bang law? Sabay tayo papayitan na damay gisa. Na? Sabay tayo papayitan na gisa. Yung sabaw. Sige, sampay aja yung karne na. May gisa dyan. Okay. Medyo nagkabasitan. Sa kanti kabil di ko kabait. Saka kabasit sa baw. Sabaw. Oh, karne. Gisa-gisa. Gisa-gisa. Next, si karne na guys. Pagdalawa ka mami na yun. Iba yun. Woo! Ugsa, ito yun dyan. Ugsa. Shout out ako ganyan manganop ta ko. Hindi manganop. Kapag kumataduti maalayo. Hindi magic sa kumain. Ay, dito. The magic sarap kung tanongin mo. Nabalik mo ng tato dito. Bitchin, optional. Naginom mo ito ka tayo. Ayun. Tapos, asin. Asin. Oh, manap ko din na makakalamay-lam nga na tirado. Asin. Kasi pa yan. Nado sabaw na ito. Muna doon sa baw na medyo naimas. Medyo napalag lang kasi. Paminta guys. Ito yung kalog na. Ha? Magkaya mo kung ano. Paminta. Tak tak tak. Paminta. Hindi ko na kain. Na? Kapag sa Kalob. pakalulot ko na sa damdaman ko. May sisi kasi. Sira. Ang kalog na tayo? Dansado ba ba? Oo. Antayin natin guys, mantika konti, mag brown brown. Kaya Para lagyan natin yung papait. A Come few on, buddy. moments later. So ganyan guys, gisa-gisa lang. Hanggang merong siya. Palabas yung sarili niyang juice. Mantika. Saka ka maglagay ng Matya ng pasikan tayo ko. papait. Pag-brownin mo konti guys. Yun. Okay. Kulo-kulo-kulo. Yan na. Sabi mo no, ako ata. Makirong ko madinay mo. O sige. Ano lalagay mo? Ay pa tayo. O sige. Destrainer ka na. Oh, papayag guys. Papait, papait. Nagbalay sa angit eh. Kung doon na baka hindi raman naman ko lang. Ooh! Ooh! Man!
Try natin guys para masala yung ano, residue niya. Ito, hindi mag-uusin na. Ito mali kutsara. Diba na? German. Try natin guys. Ito yung galing sa ano niya, intestine, yung maliliit na ano, intestine. Tama doon para mo, may buray so ano, nagkakatag dalaw. Hanggang awa mo na ron. Diba? Ah! Hindi ba yan ako? Ganyan lang. Galing doon sa... Okay. Ah. Dito pa, isa pa. Isa pa yun, ramanan pa yan. Mana pa yung tunay no? Dito pa yung sinabawan na eh. Sa bawang tapay, rod. Ika. Higis na tapay kumati ito. Wala yung kita karga mo na. Ay, maling gagawin ta. Uri, Mabali nagpay tunay na. mga 5. Okay. May busin na to. May bus. Reserve ko nga rin para ka. Para baka. Baka. Pagkalam di ka studio to yun. Mano ito yun. Baka pa na paidato. Gusto lang, mga raman na lang. Matay mo daw papaitan pa. Paitan na eh? Amo na sa bunat at duty sa bawo na. Well, mas sila kapag walang itan eh. Pag mag-tinap na lang. Pagtinap lang. Ba't iwan na naman mas manuwa mo. Puro papaitan mo. Di mas tuwa yung powder o ganito lagi din. Kapit tayo bagis na tana. Bali mo na. Wala mo na sagatan. Bali na ha? Original mo na eh. Umuti ko na eh. Apple na kita na eh. Umuti apple. O guys, yung mga nanonood, hindi tayo ito ha. Nandun pa sa ano to eh. Sa maliliit na intestine. Kumbaga ano na siya. Digest na siya masyado. Puro. Pure. Yung kwan. Nutrients, mga nutrients nandito na. Oo, puro. Iba na yung tinae, yung napapunta na yung sa ano, large intestine. Ito, nutrients na to. Okay. Bumasan bali. Dito pa yung sinabawan. O rin katalabas iti sa bonata. Di pang luto na lang. Di pa. Itsak tulo mabaling ako. O rin basit lang. Saan yung baso? Sa. Tapos pag na ano na, lagyan mo ng kunting tubig. Lagyan mo na yun. Ate di magpagalaw Sus, na eh. ito yun guys. Ito yung sus ko mapapahitan na yung original. Lapo, sinanglaw. Sinanglaw ko natin sa studio yun. Jabra? Sinanglaw ko namin jabra. Atoy. Nagpurga tayo yung baling ramanan. Uy na. Sa bawang basit sana ya. Pwede na maano. Damdama. Madinuwa daw sa bawang na una. Ang daso ko ito napura na no. Pisa po yun ako nala. Ang baka naman. Maksip po. Iba. Ah. Paguli mo ramalan na ran. Lagyan mo yun. Iba. Mulo ko. Tama na. Sige naman rama. Sige na. Kaya nagluto. Sa bawang lahat yan naman ako. Pero may sa bawang natin. Agila. Siyempre lutun pa yung mga takarina ako. Nakulubot ya. Gano'n na nakalubot. Hindi ka na. Diyan Oh. Hindi pinagluto ate ah. Man, saka. Ito ko lang. Ito na. Kita pa yung sinabawang. Sapato na lang. Isa ka siguro basta. Wow. Saka sa bawan? Ito sa bawang basi.
Ano, sa kalulot ko na nung nagbutos. Raman na nga, kamgat na. Murang pa. Tama naman gawin ha. Huwag di sabaw na lang. Naluto eh. Tanong kung nagbulo din. Yung tinago niya, hindi ko ano. Wala mo nga di pagkama eh. Ito. Ibang sige, tanong nga, may kapit diba? Ya, Ibang sige nga. diba? Tawahan. Ang ganun ka pa eh. Ano, siyempre na rin may katango na. Murang, di ba na ano yun? Pero kasi na. Oo, papayitan nga ugsa. Pero Ilocano, papayitan. I miss my pretty Frola. Talaan. Ugsa guys. Uy, Payitan. gabi ka kaya eh. Ugsa. Oo. Nagubing gabi ka, umot yung uksa. Dapat dito yung original ng kanan eh. Diyan, agad na pa ito yun lang ay. Aji baboy damo ati. Ipapain na ito yun. Buhay na tayo ko. Bagis na. Silid. Ugsa guys. Above you, I swear that Ayan. I love you. IlocanoCanada.tv. Please don't forget to Like, follow, subscribe, share, and push the bell button for notification.